Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa ating YouTube channel. Ako po si Chico sa lahat po ng mga overseas Filipino workers, non-OFWs at mga balikbayans na nanonood po sa ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Dadalo si Governor Gwendolyn Garcia sa sesyon ng Provincial Board ngayong darating na Lunes, June 28, 2021 para harapin ang mga eksperto ng Interagency Task Force o IATF at ang Department of Health. Sa kanyang sulat kay Department of Health Secretary Francisco Duque III ay nagdanais si Governor Gwen Garcia na makakamit ang isang win-win situation sa sinasabing tug of war between DOH and Cebu Province tungkol sa kung anong protocol nga ba ang dapat sundin para sa mga returning OFWs at returning non-OFWs. Noong nakaraang linggo kasi ay ipinadala na ni Secretary Duque ang kanilang kritik ng Department of Health tungkol sa polisiya na ipinapatupad ng Cebu. Kalakip din ito ang kanilang kumpirmasyon na dadalo sila sa imbitasyon ni Governor Gwendolyn Garcia para pumunta sa Cebu City at humarap sa Provincial Board. Ngayong darating na Lunes nga, June 28, 2021. Ito po yung naging sulat ni Secretary Duque kay Governor Gwen Garcia. Basahin po natin. Ang sabi po dito, Dear Governor Garcia, this is to respectfully transmit the experts' analysis and comments on border control measures implemented in Cebu Province, dated 2nd of June 2021, submitted by the Department of Health to the Office of the President to the Cebu Provincial Government. We have been initially informed of your availability on June 28, 2021 sa Lunes po yan, and request for your confirmation of the said date for the proposed meeting with DOH, select members of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, and our technical experts on the quarantine and testing protocols implemented by the CPG, the Office of the Field Implementation and Coordination Team for Visayas and Mindanao under Undersecretary Abdullah B. Domama Jr. of this department shall coordinate with your office relative to the preparation of the said meeting. Thank you very much. Very truly yours, Francisco T. Duque III, Secretary and IATF Chairperson. Ito naman ang naging sagot ni Governor Gwendolyn Garcia sa sulat na ito mula kay Secretary Duque. Basahin po natin. Dear Secretary Duque, greetings from the Provincial Government of Cebu. I write to acknowledge receipt of your letter and the expert analysis and comments on border control measures implemented in Cebu Province dated June 2, 2021 that we received via email on June 16, 2021. In this regard, I am confirming my availability on June 28, 2021 for the meeting with the Department of Health and select members of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. We'll be joining the Cebu Provincial Board during their session in the Cebu Provincial Capital to allow them to have a better understanding of the aforementioned analysis when they revisit Provincial Ordinance Number 2021-04 as amended by Provincial Ordinance Number 2021-05. I hope that this meeting will help us reach a common ground to find a win-win solution on the health protocols being implemented in the province of Cebu. With my high esteem, I remain very truly yours, Gwendolyn F. Garcia. Samantala, 13 opisyalis ng Department of Health at ang mga medical and technical experts ng IATF ang inimbitahan nga ng Provincial Board na dumalo sa nasabing sesyon. Ayon sa regular session sa Provincial Board noong nakaraang June 21, 2021 ay ipinasa nito ang isang resolution na nag-iimbita sa mga nasabing opisyales ng DOH at IATF. Aantayin ng Provincial Board ang IATF at DOH para maipaliwanag nito ang kanilang opinyon tungkol sa mga resolusyon na ipinalabas ng Cebu Province para sa mga returning OFWs at returning non-OFWs. So magiging kaabang-abang nga po itong pagkikita nila Governor Gwen Garcia at ang mga opisyales ng IATF sa Cebu Province ngayong darating na Lunes. Pero ang question dito, ang tanong ng karamihan ay kung dadalo ba or sasama ba si Secretary Francisco Duque III sa sesyon or pagpupulong na ito. Yun po ang aabangan natin.
Ang hinahangad po ng Cebu Province ay magkaroon ng win-win situation, pero aabangan pa rin natin kung ano magiging depensa ng IATF at ng Cebu Province, dahil nalaman naman natin na nag-issue na nga sila ng gag order ang IATF, ang DOH kay Dr. Mary Jean Loreche. So hindi na pwedeng magsalita si Dr. Mary Jean Loreche. So isa yon sa naging hakbang ng DOH para makamit yung kanilang win-win situation. I'm just saying, guys. Pero alam na rin naman ng lahat na iniurong na nga po ni Governor Gwen Garcia yung nauna na niyang pinirmahang Executive Order number 23 reminding the general public and concerned government agencies to implement Cebu Provincial Ordinance number 2021-04 as amended. Okay, so naglabas na po siya ng kanyang official statement noong nakaraang araw. Ang tanong ng karamihan, ano ang nangyari? Bakit nagbago ang isip ng gobernadora? Well, sa kanyang official statement, wala po siyang sinabi kung ano po ang nangyari, but she keeps on saying that she has high respect for the president. So as a simple Filipino citizen, I have come up with a conclusion na nag-usap ang presidente at si Governor Gwen Garcia. Pwedeng nag-usap sila through phone, na sila lang dalawa, kasi in the first place, magkasama po sila sa isang political party. Okay? So most probably, nag-usap po ang dalawa, and even though they have different views about this protocol, nag-meet po sila in the middle. At ano po yung middle ground? Yun po ang paglilibre sa mga non-OFWs sa Swab at sa quarantine hotel. Yun po mga lalapag sa Mactan, Cebu International Airport. Yun po ang nakikita kong middle ground. Okay? So pwedeng napag-usapan nila yon na sinabi ng Pangulo na, Gwen, kailangan mong sundin ang IATF protocol. Baka sinabi naman ni Governor Gwendolyn Garcia kay President Duterte na, Mr. President, I have been fighting for this executive order and have been fighting for the welfare of the returning OFWs and non-OFWs. I will consider, pwedeng sinabi niya yon, I will consider backing off only if you can assure me na ililibre mo rin ang mga non-OFWs na darating sa Cebu, sa swab test at sa quarantine facility. So yun yung nakikita kong middle ground. Okay? So sinabi ko nga sa inyo na hindi talo si Governor Gwendolyn Garcia dito kasi merong nagsasabi, akala ko ba merong bayag yan? Bakit ngayon umurong na? No! Somehow naging matagumpay po siya dahil naisulong niya po itong libreng swab at libreng quarantine hotel para sa mga non-OFWs. Hindi ba't yun naman po ang lagi niyang sinasabi na gusto niyang matulungan na maibsan yung gastusin ng mga returning overseas Filipinos? So eto na yung nangyari, mga kaibigan. She was successful in doing that. So wag po nating iisipin na natalo po si Governor Gwendolyn Garcia dito. So sa mga returning non-OFWs na lalapag sa Mactan, Cebu International Airport, malilibre po kayo sa swab test at sa quarantine hotel. And of course, hindi lamang po yung mga lalapag sa Mactan, Cebu International Airport ang malilibre, because President Rodrigo Duterte on Monday suggested also using the unobligated funds under the Bayanihan to recover as one act or Bayanihan 2 to pay for facility-based quarantine of all returning overseas Filipinos. Sa kanyang pre-recorded talk to the people in Davao City, nasabi po ni Pangulong Duterte ang idea of paying for the quarantine expenses of ROFs, noting that many of them came back home because they lost their jobs. Duterte also assured that the government will prepare the accommodation of ROFs the soonest possible time. Now, sino po ang dapat nating pasalamatan dito? Hindi ba't si Governor Gwendolyn Garcia? Had she not made a noise, had she not stand up for ROFs, this is not going to happen. Okay, so this is still a win-win situation, mga kaibigan. Now, ang advice ko po sa inyo, para hindi po kayo magkaroon ng problema kung kayo po ay lalapag sa Cebu, i-check po muna ninyo ang mga international airports. Kasi meron po mga airports na most probably hindi napasahan ng mga ganitong impormasyon, so po pwede pong harangin kayo doon. Kasi nga hindi po ba, isa sa mga requirements ay ang confirmed hotel
hotel booking. Okay, so pwede po ninyong tawagan muna yung mga airports to make sure na hindi kayo mahaharang. Kasi it will be a big burden. Magiging aksaya sa oras po yun kapag kayo po ay naharang sa airport, kapag kayo ay hinanapan ng confirmed booking. Please do your due diligence. Be careful. Mag-research po kayo before ang inyong biyahe. So yun lamang po ang ating suggestion po sa inyo. Samantala, meron naman pong announcement, okay? Ang Eva Air, meron po silang advisory dito. On June 23, the Central Epidemic Command Center or CECC announced that strict border control measures will remain in force during the effective period of the nationwide Level 3 alert extended until July 12, 2021 in order to protect the health of people in Taiwan. Ito po yung mga para sa mga lalapag sa Taiwan, ano? Para po ito sa mga babiyahe sana sa Taiwan. So the measures are as follows. Foreign nationals who do not have a valid residence permit in Taiwan will be suspended for entry. This exempts passengers who are approved by the project for emergency or humanitarian considerations. Second, transit of passengers via Taiwan is suspended. The above-mentioned measures will be adjusted in due course according to the epidemic situation and implementation status. So yun po ang Eva Air Advisory. Samantala, tingnan naman po natin ang mga commercial flight schedules sa Ninoy Aquino International Airport para sa araw na ito, June 24, 2021. Sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1, merong tig-iisang international flight arrivals ang Japan Airlines, Philippine Airlines, China Southern Airlines, Gulf Air, Eva Air, Oman Air, Jeju Air, Korean Airlines at Asiana Airlines. Samantala, meron namang 2 international flight departures ang Japan Airlines, 8 sa Philippine Airlines at tig-iisang international flight departures ang Gulf Air, Jeju Air, Korean Airlines at Asiana Airlines. At kung mapapansin po ninyo, wala pong international flight departures ang Oman Air, Eva Air at China Southern Airlines. Samantala sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 naman, meron lamang 5 international flight arrivals ang Philippine Airlines at the rest na po niyan ay mga domestic flights mula sa PAL Express at Philippine Airlines. Sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 naman, meron pong 2 international flight arrivals ang Cebu Pacific Air at Singapore Airlines at merong tig-iisang international flight arrivals ang Cathay Pacific, Qatar Airways, KLM, Turkish Airlines, Emirates at Etihad Airways. Samantala, merong 2 international flight departures ang Cebu Pacific Air at ang All Nippon Airways. Merong tig-3 international flight departures ang Singapore Airlines at Qatar Airways naman. Samantalang tig-iisa ang KLM, Turkish Airlines, Emirates at Etihad Airways. Tig-iisang international flight departures po. And as you can see dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pa rin, tila marami ang mga domestic flights mula sa Cebu Pacific at meron namang manakanakang domestic flights din ng Air Asia Philippines at Cebgo. Please be reminded that these flight schedules may change at any given time. In such cases, please contact your airline for confirmation. At bago po tayo magtapos mga kaibigan, doon po sa mga kababayan natin sa UAE na gustong mapasama sa repatriation program, ilalagay po natin yung link sa description box. Magpalista po kayo doon. Hindi po natin alam kung ilan na po ang nakapagpalista doon. Pero ang importante po makapagpalista po kayo dahil hindi po natin alam kung may extend pa itong travel ban after June 30. Dahil as you can see, sa ngayon pa lamang nila na pag-uusapan kung gaano kadelikado itong sinasabi nilang Delta variant. So knowing the Philippine protocol, alam naman ninyo na biglang mabibigla ka na lang at ma-extend na pala yung travel restriction, pero wag naman sana. But if worst comes to worst, then the repatriation flights is your only way para makauwi ng Pilipinas. So, kailangan po ninyong magpalista doon, okay? So, ilalagay po natin yung link sa description box down below. I'm not really sure about other countries such as
Oman, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, India. Kasi wala pong nilalabas yung embassy po natin dyan sa mga bansa po ninyo. So ang suggestion ko po, puntahan po ninyo ang mga Philippine Embassy dyan po sa mga bansa kung nasaan po kayo at baka matulungan po nila kayong maipasama sa repatriation. Okay po? So hanggang dito na lamang po siguro muna itong ating video mga kaibigan. Sana po ay nakatulong po ito sa inyo. Sa iba pa po ninyong katanungan, huwag po kayong mahiyang magtanong sa comments box section at susubukan ko pong sagutin ang inyong mga tanong. Huwag din po ninyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-hit ang bell notification para ma-notify po kayo sa mga videos kagaya po nito na lagi po nating ina-upload. I will see you guys in my next video. Spread love and not hate everyone. Love one another and stay safe. Bye!